Yung mga Gaza po kasi, isa po sila sa pinaka magaling gumawa ng furniture po dito sa Betis. Then, yung acronym po na GEJ sa Gaza GEJ Furniture is stand for G is for Gary, E is for Mrs. Elsie, J is for John Lester, which is yung anak po nila. Kaya po nabuo yung Gaza GEJ Furniture. Masabayo ka pala niya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Gaza GEJ Furniture dito sa Betis, Guagua, Pampanga. Mamaya, check natin guys yung mga ino-offer nilang mga furnitures. Nangangailangan kayo ng furnitures sa inyong bahay, lalong-lalo na guys, yan sa lahat ng nagpapagawa ng bahay ngayon and malapit na matapos yung bahay nyo. Pwede na kayo mag-inquire dito sa Gaza GEJ Furniture. So napakaganda guys nung mga furnitures nila dito. Meron silang dining set, bed frame, and then yung main door nyo kung kailangan nyo guys. Tapos sa pang living area, meron din naman sila dito. And may dalawa silang klase guys na design, yung kanilang tinatawag na modern design and then yung Victorian design. Tapos yung pasyalan nitong Gaza GEJ Furnitures dito sa may Betis. So open sila guys ng 7:30 AM to 7:30 PM. Location niya dito sa Barangay San Miguel, Guagua, Pampanga. Pala nandito na tayo sa loob mismo ng Gaza GEJ Furniture dito sa Betis. So eto, kikita nyo sa likod natin, ito yung mga sample na gawa nila. Pero kung gusto yung pa-customize, pwede. Yung mga gusto nyong design and of course yung mga kulay. So may iba-ibang kulay sila dito, mamaya babanggitin natin. And mamaya punta tayo dun sa area kung saan nila ginagawa itong mga furnitures nila to. So papakita ko sa inyo guys kung paano pa yung procedures na paggawa ng mga furnitures. And of course talagang napaka-quality ng mga product ni Gaza GEJ Furnitures. Ito yung mga dining set nila, merong mga bed frame, and of course dun banda meron tayong mga sala set na pinagmamalaki talaga ni Gaza GEJ Furniture dito sa Betis, Guagua. And syempre kasama natin yung United Kapampangan Influencers. Sabi nga kanina may dalawa silang design, yung modern and then yung Victorian. So yung nakikita nyo sa harapan natin, ito yung mga Victorian design nila. So yung mga curvings, ito din mga design nila sa Victorian. Tara, samahan niyo ako kung ano ba yung proseso o rakbang sa paggawa ng mga furnitures. Unang hakbang, ito yung tinatawag nilang paglalason. Nilalagyan nila ng panglason ng kahoy gamit ang solignum upang hindi bukbukin at tirhan ng mga insekto. Pangalawang hakbang na ginagawa nila ay ang pagliliya. Ito ay paraan ng pagkikinis ng mga kahoy. Gumagamit sila ng sandpaper sa pagliliya ng kahoy upang maging mas lalo itong makinis. Pangatlo ay preparasyon. Dito kung saan naglalagay na sila ng mga masilya at iba-ibang produkto upang maging pantay at maganda ang kahoy. Ang pangapat ay ang pagkukulay. Sa pagkukulay, bago nila ito kulayan, lalagyan muna nila ng primer at liliyahin ito ulit upang mas maging makinis at makita pagkatapos. Ang panglima naman ay yung tinatawag nilang top coating. Pagkatapos matuyo sa unang coating, may top coating pang nilalagay upang mas maging makintab ito at makinis. Iilan lamang yon sa mga hakbang na kanilang ginagawa upang mapaganda at mapatibay ito. At mabusisi nilang tinututukan ang kanilang mga gawa at may quality checker sila na nagsusupervise araw-araw upang mapadetili ang kalidad, tibay at kagandahan ng kanilang mga produkto. Ang mga gawa ng Gaza GEJ Furniture ay customized and made to order with quality-based furniture products. Alamin muna natin kung paano nila ito binibisan. Ito ang tinatawag nilang upholstery. Dito piniprepare at nilalagyan ng original Duratex foam with fiber peel ang mga furniture, tsaka nila nilalagyan ng tela o leather. Lahat ng gamit nilang materials ay heavy duty na siguradong maganda at quality. Kaya wag na kayong magdalawang isip kung saan kayo papagawa ng mga quality at magagandang mga furnitures. Dito lamang yan sa Gaza GEJ Furniture, Betis, Guagua, Pampanga. Pwede kayong pumili ng kulay at design na gusto nyo. Hi, good morning. I'm GEJ Andrea and we are here at Purok 3 San Miguel, Betis, Guagua, Pampanga at Gaza GEJ Furniture po.
Yung wood po na ginagamit namin is mahogany wood, teak wood, nara. Even kung ano po yung wood na gustong gamitin ng mga client namin po is yun po yung ginagamit namin. Depende po siya kung ano po yung gusto ng client, and we do customizing po kung ano po yung gusto ng client namin na designs, and yung ilalagay po dun sa furniture nila, yun po yung ginagawa namin. In terms of ano naman po, we do site visiting po kung full package po yung i-avail sa amin ng mga client po namin. And for more inquiries po, you may visit our page, gazagejfurniture.com po. And pwede po kayong mag-message sa mismong page namin, which is Gaza GEJ Furniture Betis. And sa contact details naman po ni Sir, you may call or message us through 0908-332-3186 or 0920-774-8554. Gaza GEJ Furniture is awarded as Premier Quality Furniture Shop in 2021. Golden Globe Award Lifetime Achievement to Mr. Gary Gaza as Outstanding Achiever in Entrepreneurship. People Choice Excellence Award Best Premier Quality Home Furniture Maker in 2023. Yan lang po. Thank you. So yun guys, hanggang dito na lang yan. Kung naghahanap kayo ng mga quality and gusto nyo pa-customize ng mga furnitures sa bahay nyo, papunta na kayo dito sa Gaza GEJ Furniture Betis, Guagua, Pampanga. So open sila guys, 7:30 AM to 7:30 PM. And location niya mismo dito sa Barangay San Miguel, Betis, Guagua, Pampanga. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, pag-share ng video para yan, malaman din ng mga ibang kababayan natin dyan itong Gaza GEJ Furnitures Betis na nag-offer ng mga quality at magagandang mga furniture. So until our next vlog, peace out! Hanap mo ba ay matibay and affordable? Hanap nyo ba ay matibay? At affordable na furniture Dito ka na sa Gaza GEJ Furniture Betis.